Welcome to my channel. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. كيف حالكم؟ اليوم أنا سأطبخ kalabasa pancake. Samahan niyo ako. Kailangan lang natin i-grate itong kalabasa para ma-mix natin dito sa ating flour. Let's go! Next, last one. Pagkatapos natin i-grate ang kalabasa, ikakat na natin itong parsley. Next naman ay ang bawang. Tapos ng bawang at ang parsley natin time for halo-halo time. Unahin natin ang itlog. Ang ating parsley. Ang ating bawang. Lagyan na natin ng asin. Lagyan natin ng gatas. Ng pepper. Ng gatas ulit. I-mix ng mabuti para maghalo at mag-isa ang lasa ng bawat isa. Para simulan na natin ang pagluto ng ating squash pancake. Pwede nang lagyan ng ating squash pancake. Lagay na ako ng ating squash pancake. Bukod sa mainam sa mataang alasa, tumutulong sa ating katawan sa pagproseso ng fats at ng carbohydrates. Thank you for watching! Sana na-enjoy ninyo ang video kong ito sa paggawa ng ukoy na kalabasa o ng pancake na kalabasa. Hope to see you again in my next vlog. Keep supporting, subscribe. Peace out!